welcome back to my channel mga katropa. So bagong lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel mga katropa, lalong-lalo na sa mga subscriber, YouTubers at mga viewers natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga katropa, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga katropa. Yan. So ngayon i-share ko sa inyo kung paano yung tamang procedure sa pagkabit at pag-prepare na ang ating torque converter mga katropa, para makatulong sa iba, sa mga hindi pa alam kung paano mag-prepare ng torque converter, kasi minsan pag salpak ng iba nagkakaproblema mga katropa. So ngayon tuturo ko sa inyo yung tamang procedure ng pagkabit ng ating torque converter mga katropa. So yan, shout out nga pala kay Lawrence yan mga katropa, shout out sa iyo Sir Lawrence yan. So yun nga mga katropa, isi-share ko sa inyo yung pagkabit ng tamang torque converter. Kakabit natin yung torque converter sa tamang procedure. So yan, shout out kay Maestro Totong TV, Doc Ernie TV, Truck Rescuer, yan sa mga katropa natin dyan. Shout out sa iyo Sir Bravo, paring dyan, paring Louie yan. Shout out sa Mechanic Group, shout out dyan mga katropa. Yan yung mga member, shout out sa inyo mga katropa. Yan. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano mag kabit ng tamang procedure ng ating torque converter para hindi tayo nagkakaroon ng maling pagkakabit mga katropa. So let's go. So meron tayong isang torque converter dito. Example ko lang sa inyo mga katropa. Freewheeling yung torque converter natin mga katropa. Ibig sabihin nakalapat siya ng maigi. Yung lapat na lapat. So tatanggalin natin mga katropa para malaman nyo rin kung paano natin nakakabit. Tanggalin muna natin. So sa mga nag-overall ng automatic transmission mga katropa, dapat meron play yung main drive shaft nyo yan. Yung main drive shaft. Yan. Tapos maiikot natin yan, yan o, mga katropa. Maiikot natin dapat yan. Ibig sabihin, maganda yung clearance niya sa loob ng tungtungan ng ating main drive shaft. Yan. Yan. Meron siyang play. Yan, mga katropa. Pag walang play yan, may problema sa loob, mga katropa. Yung mga clutches or bearing nyo, baka hindi nakalapat ng maayos, mga katropa. Yan. Sa mga nag-overhaul lang naman. Pero pag hindi nyo in-overhaul at magkakabit lang kayo ng torque converter, halimbawa, nagpalit lang kayo ng seal, or dinrain nyo yung torque converter oil, so sa pagkakabit naman mga katropa, ganito lang. Ganito lang, ipotin nyo lang, alugin nyo lang yun. Pag may narinig na kayo ng tick tock na malakas na ano, ibig sabihin lapat na yan. Tapos freewheeling yung torque converter ninyo mga katropa, dapat freewheeling yan. Yan, yung tamang pagkakabit ng ating torque converter. Huwag nyo ikakabit ng hindi nyo nalalapat mga katropa. Dahil pag sinalpak nyo sa makina, maapektuhan yung inyong flywheel. Saka pag naisalpak nyo na sa flywheel, nang hindi nakalapat ito, nakalaban mga katropa. Wala siyang freewheeling na ganyan. Dapat pag salpak nyo ng engine o transmission, dapat yung bolt pasok sa butas, tapos freewheeling siyang ganyan. Pag nakalaban mga katropa, hindi nyo maiikot to, sumasabay sa ikot ng flywheel. So yung tendency yan, kapag pinuwersa natin, masisira yung loob ng torque converter or bibigay yung part sa loob na kinakabitan ng inyong shaft, main shaft mga katropa. So dapat freewheeling. Yan, dapat ganyan mga katropa. So kakabit muna natin to para... Tapos pupunta tayo dun sa actual na nakakabit na yung transmission na katropa. Papakita ko sa inyo kung paano yung tamang freewheel ng ating torque converter. So yan ay tutorial lang naman mga katropa para magkaroon lang kayo ng idea. Ngayon pupunta tayo sa nakakabit na yung transmission, nakakabit na yung engine, tapos hindi pa nakahigpit yung torque converter, kung paano yung procedure para malalaman natin kung tama ba yung lapat ng ating torque converter.
So, let's go. So, mayroon akong isang engine dito na naisalpak na. Same lang ng torque converter kanina na pinakita ko sa inyo, mga katropa. So, hindi ko pa nga nalalagay yung bolt ng ating torque converter. So, paano natin malalaman na lapat na yung ating torque converter, mga katropa? So, malalaman natin yung paglapat na lapat na. Unang-una, kagaya na sinabi ko, dapat pag sinalpak nyo, may maririnig kayong tunog na puk, na lumapat na yung torque converter. Pag wala kayong narinig na ganun, mga katropa, ibig sabihin hindi pa nakalapat. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano natin malalaman na nakalapat na. Pagsalpak ng makina nyo, mga katropa, siyempre, make sure natin na nakasenter yung butas nung ano, yung butas nung torque converter yan. So malalaman natin na lapat yan. Ano nyo, mga katropa, yan o, pre-wheel yung ating torque converter. Pag hindi naka ano yan, pag hindi nakalapat yan, mga katropa, laban yan, hindi mo siya maaalog ng ganyan, nakalaban yan. Ayan yung minimake sure natin na pre-wheeling yung ating torque converter. Kahit anong sasakyan, mga katropa, merong clearance yan para sa torque converter tsaka sa flywheel. Once na sinalpak nyo yan na walang clearance, mga katropa, huwag nyo nang ituloy. Kasi sisirain niya yung unang-una, yung flex flywheel nyo. Magkakaroon ng crack dun sa pinakapuno dun sa may crankshaft. Or sisirain niya yung loob ng torque converter. Or bibigay yung shaft nyo papunta sa likod. So, madadamage yung end clutch cover nyo, mga katropa. Kaya huwag niyong pipilitin na ituloy kapag kaganyan yung sitwasyon. Dapat pre-wheel. Kaya kagaya niyang pre-wheel, ibig sabihin nakalapat yung torque converter natin. So pag hinigpitan natin yung nut nito, lalabas yung torque converter ng konti. Kasi nga meron siyang clearance. Hindi pwedeng walang clearance, mga katropa. Kasi pag walang clearance, wala siyang pre-wheeling. So kaya nilagyan ng clearance yan para sa pre-wheel ng ating torque converter yan. Yan yung clearance ng torque converter. So pagka ganyan, okay na yung torque converter natin. Pero pag uulitin ko, pag hindi nyo na igalaw yung torque converter ng ganyan, mga katropa, pag nagsalpak, nagbabakay ng makina or nagbabakay ng transmission, sinalpak nyo, tapos hindi siya pre-wheeling na ganyan, huwag nyo ituloy, mga katropa. Ulitin nyo ulit, double check nyo yung torque converter kung nakalapat ba o hindi. Yan. Dapat pre-wheel siyang ganyan. Once na nakalapat na yung bell housing nyo sa block, mga katropa, dapat may clearance na ganyan. Yan. Yan yung kadalasan na tinatanong sa akin ng iba nating katropa na nagkakabit ng transmission. Tapos meron naman tayong katropa na nangyari, sinalpak yung transmission, yung engine, tapos sinigpitan. Nung paandarin niya, bumigay, may tumunog dun sa loob ng transmission. Yung pala, bumigay na yung ano, kasi hindi nakalapat yung torque converter sa flywheel. Ibig sabihin, hindi pa nakapasok yung torque converter. Pinuwersa nila, mga katropa. Wala namang problema, pwede mong ikabit yan kahit na nakalapat yan. Kaya lang, once na pinaandar mo na yan, magkakaroon na ng problema. Yung nangyari din sa tropa natin, mga katropa, yung likod ng transmission niya, yung end clutch, bumigay. Yung bilog na paganyan, nag-crack, mga katropa, dahil tinulak nung hindi bumigay yung torque converter, bumigay yung sa shaft. Tinulak ng shaft yung papunta sa likod, doon napunta yung force, kaya nasira yung end clutch niya, mga katropa. So anong nangyari, palit sila ng end clutch buo. So hindi naman pwedeng weldingin yun kasi malaki yung crack, mga katropa. Ganun yung mangyayari kapag hindi nakalapat yung torque converter. Una niyang sisirain yung torque converter or yung end clutch or yung shaft o yung sa loob ng transmission, yung dinudugtungan ng shaft, mga katropa. Yun yung sisirain ng ating torque converter once na hindi nakalapat, mga katropa. So yun, mga katropa, yung simpleng explanation about sa torque converter na hindi nakalapat. Dapat talaga meron siyang pre-wheel na ganyan, means nakalapat na yung torque converter natin, mga katropa. Yan. So sana nakatulong, mga katropa, yung konting explanation ko about sa torque converter, kung paano yung nakalapat ba o hindi nakalapat at paano yung pagkabit natin, mga katropa. Make sure na hindi magbabago yung
position ng torque converter once na nagsampa kayo ng transmission. Minsan kasi pag nagsampa ng transmission, minsan na out of balance, tumatabingi yung transmission, nahuhugot ng konti, hindi na namamalayan. So tuloy pa rin yung kabit, kaya minsan nakakaroon ng problema, mga katropa. Make sure lang natin yung ano, yung ating torque converter na hindi magbabago yung pwesto once na nagsampa tayo ng transmission or nagkabit tayo ng engine, para maiwasan natin yung mga maliit na problema, mga katropa. Yung maliit na problema na yun, magkakaroon, magiging malaking problema pagka na-damage yung loob ng torque converter or yung sa main drive sa loob ng transmission at yung end clutch, kasi yung force pupunta sa likod na pag ganyan, mga katropa, kaya nagkakaroon ng problema. So yun, mga katropa, sana nakatulong yung aking simpleng content about sa torque converter, paano magkabit, tsaka tamang procedure, mga katropa. So yun, yan. So mga katropa, sa pag-iigpit naman ng ating nut or bolt man yan dito sa torque converter, kung anim man yan or apat lang, so bilog yan, so alternate tayo pa ganyan. Yan. Tapos ganyan. Yan. Tapos ipapinal natin ng isang round yung ating mga bolt or nut man yan, mga katropa. So ganun yung procedure ng pang-iigpit ng flex flywheel bolt sa torque converter. Nut or bolt man yan, mga katropa, alternate 1, 2, 3, 4, tapos isang round natin i-final, mga katropa, para ma-secure natin na pantay-pantay yung higpit, mga katropa, ng ating torque converter bolt or nut man yan, mga katropa. So yun, ganun lang yun, mga katropa. Gaya na sinabi ko, i-final natin ng maayos yung torque ay yung bolt tsaka nut, yung pag-higpit. Tapos gaya na sinabi ko, yung clip pre-play, dapat may pre-play yan, mga katropa, yung ating torque converter. So yan, sana nakatulong, mga katropa. So yun, mga katropa, ganun lang yung pag-setup natin ng torque converter, mga katropa. Basta may free will yung ating torque converter, okay na yun, mga katropa. Huwag natin pipilitin kapag walang free will yung, pag hindi gumagalaw yung torque converter, mga katropa. Kasi magkakaroon ng problema kung hindi masisira yung flex flywheel, masisira yung sa loob ng torque converter, or masisira yung input shaft na papunta sa likod, mga katropa. Posibleng bumigay yung ating end clutch, kagaya nangyari sa tropa natin isa na naikwento niya, ganun nga yung nangyari. So mali yung position ng kanyang torque converter, pinilit, mga katropa, so kaya nagkaroon ng problema. So yun, mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea sa aking senior. Sana makatulong, mga katropa, lalong-lalo na sa mga beginners, sa mga hindi pa nakaka-encounter. So baka makatulong sa inyo yung tips na binigay ko, mga katropa. So yun, maraming salamat sa mga subscriber, viewers, at saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video, mga katropa. So stay safe, stay tuned, God bless, bye! Thank you for watching, mga katropa. See you in my next video.